Hi guys, welcome to my vlog. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano i-stabilize yung shaky footage nyo gamit ang Final Cut Pro. So huwag na natin patagalin pa. Let's go! So yun guys, unang-una natin gagawin. Prepare muna natin yung video na gagamitin natin para sa stabilize natin. Open muna natin yung Final Cut. And then click mo lang new project, file, new project, file, new project. So yun guys, papangalanan natin itong stabilize. Okay, then import natin guys yung video na ni-stabilize natin. Import. So ito yung guys yung stabilize natin. Tayo muna natin yung footage. So, kita nyo naman kung gano'n siya ka-shaky. Tag natin yan. Touch audio. Click muna natin. Pipiliin muna natin kung saan yung part na yung stabilize natin. So ito yun guys. So ngayon, ito guys yung stabilize natin ng video. Click lang natin siya, then drag natin sa stabilization. Check. Then, play natin ulit guys. So, kung mapapansin nyo guys, mas smooth na siya. Hindi kagaya ng una. At yun, ganyan lang kasimple guys kung paano stabilize yung shaky footage yung gamit ang Final Cut Pro. And guys, kung nakatulong pala itong video na to sa inyo, please consider to like and subscribe. And please guys, pakiclick na din yung notification bell for more videos. Thank you guys. Bye-bye.